Uy, mga ang sagsaging, kaya. Kaya, lag na kumili sa akong kauban ko. Oh, pwede na ba mo? At ang Gmail. Kaya nagkita ko kung saan pag ito kay sunod. Magkuhan, mag-download, kung mag-upload ka videos, mag-download ka ng apps, kung gusto nimo KineMaster or kanong itawag ganun sa. So na private edit? O dito nimo ikuan, KineMaster o katong Power Director. Ato na misud imong videos para masuod sa kuan. Pwede nimo i-edit. Kung roday. Huwag mo pasuway na. Pero ba, edit tayo. Ako suway ko. Ako suway ko. Ako yung edit. Pwede na edit. Ano yung mablasa yung edit? Dali mag... Kaya ganang isaw sa isa travel mo, dagat. Ako suway na kung pwede ba siya. Wala apps nga. Wala apps nga. Pwede ba siya pwede sa matira ko sa mga oh, pwede na diet. Picture ah. Sa YouTube yun na. Video mo nila ko ano picture na nakikimil na. Dali mo, di mo na-share. Asa na sa YouTube. Diba na sa YouTube? Addicted no? So, ito na siya na. Di mo na butanan ng kuhan. Sabi na ko nahuli siya ko. Di mo na siya butanan ng title. Mag-title. Dali ni mo diyan. Mag-title butanan yung hashtag. Kasi nga siya mong channel. Pwede mag-kuhan ka, mag-alias ka. Pwede, boy tapang. Hashtag boy tapang. Ano may boy tapang? Pwede. Pagkaon lang yun. Kada na pang limpyo. Taplang naman dito ko na ako. Kan mag-play lang siya ba? Dia mo istorya, ani ako istorya kanang kuan. Kanang istorya pa nang nagdagan yung video pa ni. Wapong video. Na mo gid. Ang tasag.
Ano? Uy, mga sagsaging diara. Laagla ko dito akong kaubas kaya. Ako lang ang saging dua na kabuok. Tulo na. Sabi yung kaon na ng sobra din. Kaon na din na mo kung manong tubig. Mana beto penunto no? Luwag pa day. Luwag pa day kag penunto na kanila man. Kung na ako karon sa kuan, kay buyeg abangan kay kanang wala man ko mo sa bukid na ako yung sabi ba. Ito sa iyang mahalong na kuko. Balik na itong lamis ang imong kuwan. Amang. Magla. Ano na kita mo ano. Kuwan, kumagla. Ano na ba kay mo to gitong tuwa na ko sa kuan. Sa cellphone niya, klaro man ni dali na sa nakatabang cellphone. Kuwan, kumagla. Yung si boy, kuwan ko na mag-vlog. Kaya napag-ihit at kaya nagayos ko yung kaanda. Ten minutes. Kada sa cellphone, bakit gaya mahuwag man ang cellphone na. Nanay ko. Nanay. TikTok. Na. Na. Okay. Ya. Yang cover kay kuan. Akan tubig. 150 ang yang TikTok yang kanang yang cover kay tubig stick na it. Mau din ang siyapi ani yang kuan. Bayad mo ka 100. Bayad ka 100 pa deliver. Una. Mahal-mahal sa diya pala eh. Ako matulog ko magkaon. Kung ako din, napapakaon mo. May yung imuswasan dahil kaya mauga. Tangan.
Kansar kay gugnahan ko ng saging. Yung saging, klaro kayo, nalimot kay ano. Silikon Wala. kayo ba? Klaro kayo na. Buwang mo kayo, wala mo rin na. Pagdiin ba na? Wala na yan. Hindi ba? Ay, ganyan. Mali ba kay kuan bitaw ako man ni kuan ni kanang ikat-kat pa na gamay. Ano na pasinan na siya at cheese. Tayo ba? Ano i-prepare na imong video. Now, welcome to my vlog. Masyap. Ito kaya. Apa Shopee, Lazada. Yes. Pwede mo. Adi na kung sorry kay. Kasi upload na ako niya, makadugtong mga kauban. Mo day, pagi din mo man. Tanam. Maminaw ba? Alam na. Private na din ako. Sunod ito yun. Matulog-tulog. Nabaw? Sa talikod mo ulit yan. May tabahan. Dapat saging mo? Pagpatagbaw. Wala ka lang, ang sinilo. Dapat sila eh. Kaya na rin daw, ani? Isam na eh. Terus kasi na ko eh. As gani. Wala siya. Himingaw lagi kanin. Akong kasin gani. Ato na sa Manila. Nagdako hantod nga ng minyo. Hantod na ni anak. Ulit tao ng mga anak niya. Tuwala sa Davao ron, na sign. Pamenta pa kanin ka na itong building. Hindi kini ka pan. Bugoy kayo ni Ibrahim. Grabe bugoy ah. Kanang sa unang gagmay pa mi ani. Kani? Pastilan. Magsinumbagay mi ani kay asa na naman. Magsinumbagay mi gid ani kada kay nagdula yang classmate og kakao niya. Ako ni duol ko ni dako bato. Dako yung bato. Yan ko nga. Kinsay kisa toy kaka nga matagak akong dakdak bato. Hintay ko. Ang iya magkakamoy na tagak. Dakdak ako. Basta daghi kabuangan na mo eh. Nasa time nga kanang nahuli bit. Kay uwan ba uwan. Classmate ba yun yung tala ni. Uwan niya. Pag uwan nang mabig sa kanang siyempre elementary magdamag basta uwan o atay payo mo daga man tagasagingan no dagdahon. Ako nagdagwa kung kuan dahon saging. Ano ko dito kay uwan. Kita mo siyang bagyang. Ako dapat kayo. Badyang ba dahon? Badyang. Katol mo kayo na no? Katol kayo ba? Kaya ito, gitagan niya ang badyang kay uwan. Dikit-kit niya ang plano eh. Dikit-kit niya ang badyang. No!
ginagawa mo?